Ginadagsa sa mga Davaoenyo ug mga turista ang Agri-Trade Fair sa Kadayawan Festival. Nagsugod kinitong ni aging August 2 ug mahuman karong August 27, 2013. Ang mga Davao's best agricultural products suma sa fruit seedlings, herbs, ornamental flowers, fruits ug landscaping materials ang mga ginapang display para ibaligya. Dinisad makitaan ang mga klasik-klasing nindot o bag-ong variety sa orchids na ginatangan jud sa mga orchid enthusiast. Kung kanyang tanan nata diri sa SM Ecoland sa ilahang agricultural trade. Tigit din tayo sa yung mga baligya. Aside sa makita mo to orchids, unsa pa yung mga ginabaligya diri? Camilium o Gerbera. Tapos mums. Tagpila po di siya. Ang kanina tag 500, ang ito tag 150 ang mums. Moms, sa inyong waling-waling ate, unsang pinakabarato o unsang pinakamahal na waling-waling? Pinakabarato si Seedling ate. Diri sa yung mga display ang ate. live lang ang pinakabarato 1,000. Gabaligya po sila diri og mga bag-ong harvest na prutas, suma sa lansones, marang, mangustin, santol ug durian. Pila ang durian? Ito ang durian ng barangay, 50 pesos per kilo lang lang. Di ba po yan naman yung mga variety sa mga durian? Unsang klase yung mga baligya? Lepuya, tustong, diwanuan, yun sa patok meron ma'am. Sa itsura ng B1 mo Native siya ma'am, pero purely green, manunod, orange. So, ang unod niya, former na parang puyat. Pila po siyang kiloan? Pinta rin ma'am. Kini, si Arnett Ongse,